Malas naman oh. Saan ba kasi yung mansyon na yun? Labo naman kasi nang binigay sa akin direksyon nung napagtanungan ko. Ang layo na ng iba mga kabahayan dito. Inabot na rin ako ng ulan. Tapos hindi ko pa rin mahanap yung pupuntahan ko. Yung aso. Kanina pa ako sinusundan yan. Kala ko umalis na yan. Labutan ako. Makatuloy na nga. Sana talaga mahanap ko na yung mansyon na yun. Ano ba kasi problema ng hayop na yan? Naangilan ako. Nakatitig sa akin. Tumatakbo pa palapit sa akin. Anong gagawin ko? Tatakbo ba ako? Baka lalo akong ngabulin. Bahala na nga. Takbo na! Tulong! Tulungan niyo ako! May aso! Saklolo! Saklolo! Halimaw! Halimaw! Halimaw yung aso! Tulong! Saklolo! Ayoko mabumatay! Saklolo! Ah! Umanda ka sa aking aswang ka. Etong sayo. Ya! May tao! Yung aso! Yung aso naging lalaki! Paano nangyari yun? Sino ka at anong ginagawa mo rito sa daan papuntang mansyon? Ano yan? Anong klaseng nilalang po yan? Aso? Naging tao? Paano? Uulitin kong tanong ko. Anong ginagawa mo rito? Paggabi na. Bakit nandito ka pa? May hinahanap po kasi akong mansyon. Pinapapunta po ako sa isang mansyon. Sa lumang mansyon ba ni Madam Rosario? Kung sa bagay, wala namang ibang mansyon dito banda eh. Rosario? Opo. Doon nga po. Ah, ikaw malamang yung bagong hardinero. Ako si Siloy. Katiwala ako ron. Walang iya ka. Walang iya kang tao ka. Anong nalagay mo sa itak mo? Umasat! Mauna ka na ron. Asikusuhin ko lang tong kutong lupang to. Nakikita mo yung puno ng aratiles? Lumiko ka dyan pa kanan, magtuloy-tuloy ka, lulusot ang daan sa gitna ng talahiban. Pagkalagpas mo sa damuhan, nandun na ang mansyon. Diretso ka sa maliit na bahay sa may likod. Mauna ka na ron. Susunod ako agad. Sige po. Magandang araw mga kasityo. Ako po si Mario. Matanda na sa ngayon at meron ng mga apo. Nakatira ako ngayon sa isa sa mga probinsya ng Mindanao pero tubong Bohol po talaga ako. Ako ay may ibabahagi lang sa inyong channel. Totoong karanasan ko ito noong 20 pa lang ako. Humingi lang ako ng tulong sa isang apo ko para ipadala ito sa inyo. Wala naman kasi akong alam masyado sa mga computer na yan eh. Hirap din akong mag-type sa cellphone. Saktong kinikinig lang talaga sa inyo palagi sa YouTube. Nawili nga lang talaga ako sa mga kwento nyo kaya naisip ko na rin ipadala ang personal kong karanasan. Sa mga tagapakinig naman po, siguro suportahan din natin ang channel na ito. Subscribe po kayo. Yan ay kung tama ang pagkakaalala ko sa salitang yon. Simulan natin ang kwento noong 1970. Mula sa amin sa Bohol ay bumiyahe ako sa isang liblib na baryo sa Isla ng Panay. May kapitbahay kasi kaming nakapagsabi na may nangangailangan daw ng hardinero. Tapos malaki ang sahod. Hindi ako nagdalawang isip kasi kailangan ng pampagamot ng tatay ko noon. Agad akong bumiyahe. Nangutang pa kami ng pampamasahe. Babayaran naman daw ng mga magiging amo ko. At pagdating ko, nalaman kong totoo ang sabi ng kapitbahay namin tungkol sa sahod. Malaki nga magpasahod si Madam Rosario. Ang kaso, hindi sulit. Pero may naman kasing nasa hukay ang isang pa ako habang naroon ako. Dahil yun sa kasumpa-sumpang mga nilalang na kung tawagin ay aswang. At dahil din mismo sa amo kong maluwang na yata ang tornilyo. Pasensya na, medyo natagalan ako. Ano nga bang pangalan mo? Mario po, kuya. Ako po si Mario, galing Bohol. Ah, oo. Ikaw nga yung hardinero na nabanggit ng kakilala ko. Ako nga pala si Siloy. Ako nga ang katiwala rito sa mansyon. Para din po ba nitong mansyon ang aalagaan ko? Pasensya na po ha. Pero konti lang naman po yung mga pananim sa bakuran dito.
Maliban na lang sa mga kalamansing nasa loob ng mga pader. Tapos yung patay na puno sa bandang gilid. Yun na nga mismo. Gusto ni Madam Rosario na taniman ng marami-raming halaman ng bakuran. Napabayaan na nga kasi itong mansyon ng kanila. Hayaan mo. Bukas ipapaliwanag ko sa'yo. Magpahinga ka na muna ngayon. Kuya Siloy, magtatanong lang po sana ako. Ano po ba yung aso kanina? Yung naging lalaki bigla? Kung sa bagay, mabuti na rin alam mo. Dito ka natutuloy mula ngayon eh. At kung maayos ka magtrabaho, siguro yung magtatagal ka rito. Ayos. Aswang ang isang iyon. Aswang? Sigurado po ba kayo dyan, kuya? Huwag mo sabing hindi ka naniniwala. Kita-kita mo nga, di ba? Hinabol ka ng malimaw na aso. Tapos bigla siya naging tao nang mapurahan ko. Yan ang patunay na aswang yun. Marami po bang ganun dito sa inyo? Tsaka ano na pong ginawa niyo ron? Huwag ka na masyado maraming tanong. Ang kailangan mo lang malaman, oo, may mga aswang sa paligid ng mansyon. Kaya kung ako sa'yo, siguraduhin mong nandito ka na sa tinutulay nating bahay bago dumilim. Huwag kang lalabas kung hindi kailangan. Naintindihan mo ba? Opo, kuya. Naintindihan ko. Mabuti naman. Pero kung di mo naintindihan, ayos lang din. Magpasaway ka para malapa ka ng aswang. Kuya, ayoko pa pong mamatay. Nagpunta lang po ako rito para magtrabaho. Ito naman, di na mabiro. Sige na, kumain ka na. Diyan lang sa kusina nitong tinutulayan natin bahay. Kumakain ka naman siguro ng paksiw na galunggong, ano? Di ako matatakuting tao, pero di ako napalagay nung buong gabing yon. Siyempre aswang ang pinag-uusapan eh. Anong laban ko dun kung sakali, di ba? Kaya naman naisip ko noong wag na lang tumuloy sa paghahardinero sa mansyong yon. Naman tong pinasok ko. Gusto ko lang naman magtrabaho rito para may panggamot si tatay. Bakit ganito yung dinatnan ko? Uwi na lang siguro ako. Kaso nga lang, layo na ng biniyahe ko eh. Tapos may utang pa kami sa pinagpamasahe ko papunta rito. Di naman ako babayaran ng mga amo ko kung uuwi ako agad eh. Bahala na nga. Tulog na lang muna ako. Kinaumagahan ay maaga akong ginising ng katiwala ng mansyon. Si Kuya Siloy nga pala ay nasa 30 anyos nung panahong yun. Medyo payat, pero batak ang pangangatawan. Nagalmusal kami tapos ay inilibot na niya ako sa bakuran ng mansyon. Agad kong napansin, lumang-luma na talaga ang kabuuan ng 3 andanas na bahay. Natutuklap na nga ang puting pintura nito at bitak-bitak na rin ang mga sementong bahagi ng mga pader. Medyo nabubulok na rin ang kahoy na bahagi ng mga dingding. Tama pala ang napansin ko kagabi. Wala halos nakatanim dito sa bakuran. Maliban na lang sa mga kalamansi at sa patay na puno. Yan ang tatrabahuin mo, Mario. Tataniman mo ng mga bulaklak at magagandang damo ang buong bakuran. Siguraduhin mong lumaki silang maayos para gumanda itong paligid ng mansyon. Naintindihan ko po, kuya. Malaking trabaho to. Ang lawak ng bakuran eh. Huwag kang mag-alala. Tutulungan naman kita paminsan-minsan. Tsaka oo nga pala, bawal kang pumasok sa mismong mansyon. Bakit naman po? Sumunod ka na lang. Utos ni Madam. Bale hanggang dito ka lang sa bakuran at doon sa tinutuloy natin bahay sa likod. Kada linggo ang pahinga mo. Pwede kang lumabas para gumala sa araw na yon. Basta gaya ng sabi ko, bumalik ka lang bago dumilim. Teka, sino yun? Ha? Sino? Ayun, kuya. Oh. May babae sa... Nasaan na yun? Sinong babae ba? Saan mo nakita? Diyan po sa may maliit na gate sa likod. Dalaga po siya na balingkinitan yung katawan at mahaba ang buhok. Alam mo namang may mga aswang sa lugar na to, di ba? May posibilidad na aswang ang nakita mo. Kaya huwag kang magpakampante. Hindi naman siguro, kuya. Maganda siya eh. Tsaka maayos naman yung damit. May mga aswang din namang maganda at maayos ang itsura kapag nagaan yung tao. Kaya di ka dapat nagpapabaya. Di ba kayo natatakot na baka looban kayo ng mga aswang na yan, kuya? Kita mo ba yung kalamansing yan? Nakalinya sa buong paligid sa loob ng sementendong bakod. Ang silbi ng mga yan,
para pigilang pumasok ang mga halimaw. May bumubusina sa labas. Sino po yung dumating? Siguradong si madam na yon. Wala namang dumadalaw sa mansyon eh. Halika, papakilala kita sa kanya. Pinagbuksan nga ng katiwala ang bumusina sa labas. Pumasok ang isang pulang minivan. Nang makagarahe na ito ay bumaba naman mula roon ang isang may katandaan ng babae. May konting uban na ang kanyang buhok, pero di pa naman masyadong kulubot ang balat. Siloy, sinabihan mo na ba to sa mga dapat niyang gawin? Tapos na po, madam. Sinabihan ko na rin na hindi siya pwedeng pumasok sa mismong mansyon. Mabuti kung ganon. O siya, sige na. Magpapahinga muna ako. Siloy, linisin mo na ang buong bahay. Ikaw naman, Mario, hindi ba? Opo, madam. Simulan mo sa pagpapatag ng lupa sa buong bakuran. Alisin mo na rin ang mga damo. Sige po, madam. Ako na pong bahala. Buong araw kong inasikaso ang bakuran ng mansyon. Hindi pa nga sapat ang isang araw lang kasi medyo malawak talaga ang lupa doon. Inuna ko lang ang bandang harap at isang gilid. Pagsapit ng gabi, napansin kong may nakasindi ng lamparilla mula sa loob ng mansyon. Linawin ko lang po, wala pa pong kuryente sa lugar na yun nung mga panahong ito. Kaya kandila at lamparilla lang ang ilaw nila kahit sa isang malaking bahay. Nakita ko ring kabilugan pala ng buwan noong gabing yun. O ito, uulamin mo. Bigay ni madam. Kumain ka dun sa loob tapos magpahinga ka na agad. Oh, hindi ka pa mag-aapunan, kuya? Doon na ako sa loob ng mansyon. May mga gagawin pa kasi ako ron. Oh, gabi na. Ano pang gagawin niyo ni madam? Huwag ka na lang masyadong matanong. Basta, pagtandaan mo lang, pagkapasok mo sa tinutuloyan natin ngayon, huwag ka na ulit lalabas sa magdamag. Naintindihan mo ba? Kasi may aswang. Yan, mabuti alam mo na. Pero ulitin ko pa rin. Huwag na huwag kang lalabas. Ano mang marinig o mapansin mo, huwag na huwag kang lalabas. Kahit magbukas ng mga pinto o bintana, bawal. Gawin mo lang kung sabi ka ng mamatay. Pagkapasok ko sa tinutuluyan naming bahay ay agad kong sinarado ang lahat ng mga bintana at pinto. Tapos naghapunan na ako. Napakatahimik ng paligid. Mga kubyertos na gamit ko lang ang nag-iingay. Kainis naman, oh. Mukhang mag-isa lang ako dito sa tinutuluyan naming bahay sa magdamag. Paano kung may dumating na aswang at makapasok? Ano kayang gagawin ko? O kaya yung kwento-kwento na pwedeng gumamit ng asin. Ay, sana lang talaga maging maayos lang ako dito buong gabi. Ano ba kasing gagawin nila doon sa mansyon? Pagkatapos kumain ay nagpahinga lang ako ng konti. Tapos humiga na ako. Hindi nga lang ako makatulog dahil nasa masama kong kutob. Hanggang sa di ko na malayang mag-aalas 12 na pala ng gabi. Napabangon ako nang may marinig akong sigaw ng isang matandang lalaki. Napakahina lang ng naririnig ko dahil siguro malayo ang pinagmumulan. Pero sigurado talaga akong boses ng matandang lalaki yun. Ba't may sumisigaw? Sino kaya yun? Saan ba yun? Sa loob ng mansyon ba o sa labas ng bakod? Teka, di kaya may sinalaki ng... Natigilan ako sa pag-iisip nang may marinig na naman ako. Hiyaw ng isang mabangis na hayop. Kahawig ng atungal ng halimaw na humabol sa akin. Sa takot ko ay napasubsob ako ng mukha sa unan at nagtalukbong ako ng kumot. Diyos ko, ano ba nangyayari? Nandyan ba ang mga aswang? Sana hindi nila maisip na pumunta rito. Sana hindi sila makapasok dito sa bahay.
Nagtagal pa ang kakaibang mga naririnig ko ng halos 30 minuto. Pagkatapos noon ay tumahimik na ulit ang paligid. Subalit pagkalipas ng ilan pang minuto ay may narinig na naman ako. Sa pagkakataong iyon, sigurado akong galing lang yun sa bakuran. May nag-uukay. Si Kuya Siloy kaya yun. Ba't ba siya nag-uukay sa gitna ng gabi? Nangangati na ang utak ko noon. Gusto ko nang lumabas para magusisa kung ano ang hinuhukay ng katiwala. Siya lang naman kasi ang pwedeng makapaghukay sa bakuran. Pero pinigil ko ang sarili ko. Hindi ako lalabas. Sabi ni Kuya Siloy, huwag na huwag akong lalabas. Huwag na huwag mong bubuksan ang pinto at mga bintana sa magdamag. Hindi ako lalabas. Hindi ako sisilip man lang. Diyos ko. Wala akong magawa nun kundi ang manatili sa papag habang naririnig ang tunog ng paghukay hanggang sa nakatulog na ako. Kinabukasan ay agad akong lumabas pagkagising. Tutuloy sana ako sa likod ng mansyon nang may pansin ako sa isang sulok ng bakuran sa ilalim ng isa sa mga puno ng kalamansi. Ano to? Bakit may sariwang hukay dito? Wala naman to dito kagabi ha. Magandang umaga, Mario. Gising ka na pala. Ano tinitignan mo dyan? Kuya, bakit may sariwang hukay dito? Latang katatabon lang oh. Wala naman dito to kahapon ah. Sigurado ako ron. Kasi ako nag-asikaso ng bakuran eh. Oo. May patay na aso kasi dyan sa labas ng gate kagabi. Ayaw pa naman ni Madam na may napababayaang mga patay na ayip sa loob at paligid ng mansyon. Baka kasi mga amoy. Kaya ayun, nilibing ko agad. Kagabi ba kuya may narinig ka sumisigaw? Anong sigaw? Tunog boses ng matandang lalaki yung narinig ko eh. Tapos meron din parang hiyaw ng aswang. Hindi ko nga lang matukoy kung saan galing. Lumabas ka ng bahay? Hindi po kuya, hindi po. Ayoko pong mamatay. Mabuti kung ganon. Ay, sige na. Mag-almusal ka na at nang makapagsimula ka na. Aalis na rin si Madam ngayong umaga. Alis siya agad? Kararating niya lang kahapon ah. Ilang beses lang siya pumupunta rito kada isang buwan. Doon talaga siya nakatira sa bayan kung nasa ng mga negosyo niya. Noong araw na yon ay umalis nga si Madam Rosario. Ako naman ay pinagpatuloy ang pagtatrabaho sa bakuran. Bandang 2:00 ng hapon nang meron na naman akong matanaw sa labas ng likurang gate. Yung babae, dyan na naman siya. Ano kaya talagang kailangan niya? Malapitan nga. Napansin kong tumitingin-tingin siya sa mansyon. Nilingon ko ang tinataraw niya pero wala naman akong napansing kakaiba. Tumingin ako ulit sa may likurang gate. Nawala na naman. Saan ba nagpunta yung babaeng yun? Bakit bigla-bigla na lang siya naglalaho? Sa pagtataka ko ay lumabas ako sa likurang gate. Maliit na gate lang po yun tapos diretso sa may talahiban sa likod ng pader. Lumangit-ngit ng maliit na tarangkahang binuksan ko. Wala talaga siya rito eh. Paano siya nawala ng ganong kabilis? Posible naman yata yun. Teka, baka aswang yun. Makabalik na nga lang sa loob. Naging payapa naman ang mga unang araw ko noon. Wala na rin akong naririnig na kakaiba tuwing gabi. Yun nga lang ay palagi ko talagang nakikita ang dalaga sa may likurang gate. Sumisilip siya at tumitingin sa mansyon tapos bigla na lang naglalaho. Ang resulta, tumitindi ang kutob ko sa kanya hanggang sa sumapit ang 2 linggo ko sa mansyon.
naman siya. Ngayon hindi ko naalisin ang tingin ko sa babaeng yan. Teka, Binibini! Sandali! Huwag ka muna umalis! Mag-usap muna tayo! Sandali akong natigilan nang magkatitigan kami. Walang emosyon ng tingin niya sa akin pero bigla na lang kumabog ang dibdib ko. Nang matauhan ako ay pinilit kong kumilos, andun pa rin siya sa labas ng gate. Lumapit ako roon at binuksan ko ang tarangkahan. Pasensya na ha. Pero nagtataka lang kasi ako. Sino ka ba? Bakit pa naisilip ka sa mansyon? Ang tatay ko. Hinahanap ko ang tatay ko. Tatay mo? Paano naman mapupunta ang tatay mo rito? Kami lang naman ni Kuya Siloy ang nandito eh. Imposible namang siya yung tatay mo. Nasa 30 anyos pa lang siya. Ang tatay ko. Gusto kong ibalik pa uwi ang tatay ko. Sino ba kasi yung tatay mo? Ano to? Ano to nararamdaman ko? Hindi. Nagulat ako nang bigla niyang hawakan ang isa kong braso. Pakiramdam ko ay may kuryente na bigla na lang bumugso mula sa kanyang palad, papunta sa katawan ko. Nanginig ako at kumalabog ang dibdib ko. Dumilim din ang paningin ko. Hindi nagtagal, tuluyan na nga akong nawalan ng ulirat. Nasaan ako? Panaginip ba to? Binabangungot ba ako? Tay! Huwag kayong bibitiw, tay! Hindi ko ikakamatay ang laso na to, pero kainis, nangihina ako, nahihilo ako. Umalis na tayo rito, tay. Bilisan natin, maubutan nila tayo. Makakabigat lang ako sa iyo, anak. Mauna ka na. Iwan mo ako rito. Huwag kang mag-alala. Hahanap ako ng paraan para maisahan sila. Susunod ako sa iyo. Pero, tay, hindi pwede yung sinasabi mo. Sigurado nandito lang yung alimaw na yan. Hanapin nyo! Sige na. Bilisan mo na, Myla. Tumakbo ka na. May mga baril sila. Wala tayong laban sa mga armas na yan. Tatay naman eh. Sige na! Tumakbo ka na! Huwag mo na akong isipin. Tumakbo ka na! Ayun sila! Huliin ng mga aswang! Kita ko kung paano tumakbo ang babae palayo sa kanyang tatay. Nakita ko rin si Kuya Siloy na papalapit. May kasama siyang iilang mga kalalakihan. May dala-dala silang mga baril, itak at lubid. Napatingin si Kuya Siloy sa direksyon ko pero katakatakang mukhang hindi niya ako nakita. Diyos ko, ano bang gagawin nila dyan sa lalaki? Tsaka, bakit ko ba nakikita itong bangungot na to? Ano bang ibig sabihin nito? Anong gagawin niya sa akin? Saan niyo ako dadalhin? Wala ka ng pakialam doon. Amin ka na ngayon. Amin na yung dugo mo. Kaya alika na at pagsilbihan mo si Madam. Nakakatakot. Halatang may masamang balak si Kuya Siloy. Ayoko na rito. Ayoko na sa bangungot na to. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ikaw? Palubog na ang araw nang magising ako. Nakita ko ang sariling nakahiga sa may gilid ng talahiban. Sa tabi ko, nakaupo ang misteryosang babae. Ano yun? Anong klaseng panaginip yun? Nakita mo Nakita ang alin? ang mga nangyari. Kung paano nila hinuli si tatay. Teka nga, sinasabi mo bang totoong nangyari yung panaginip ko? Oo nga no. Paano mo nalaman ang panaginip ko? Anong ginawa mo sa akin? Totoong nangyari ang mga nakita mo sa panaginip mo. Sa ganoong paraan nila hinuli si tatay. Kung bakit sila nanguhuli ng aswang ay hindi ko pa alam.
Kung ganun. Aswang ka nga. Aswang! Makinig ka muna sa akin kahit sandali lang. Tatayo na sana ako noon para tumakbo, subalit mabilis niyang nahawakan ang isang braso ko. Hinilan niya ako ulit para manatiling nakaupo. Makinig? Bakit naman ako makikinig sa'yo? Anong kailangan mo sa akin? Bakit madalas ka sumisilip sa mansyon? Dahil nga nasa mansyon ang tatay ko. Paano nandun ang tatay mo wala kang ibang tao ron? Ako at si Kuya Siloy lang. Si Madam naman, minsanan lang sa isang buwan ko pumunta rito. Nakapasok ka na ba sa mismong mansyon? Ano kasi? Mag-imbestiga ka. Alamin mo ang misteryong bumabalot sa malaking bahay na yan. Alamin mo kung anong ginagawa nila sa mga aswang. At tulungan mo makatakas ang tatay ko. Hindi pwede yung sinasabi mo. Una, wala kang ibang tao dyan sa mansyon. Ikalawa naman, kung sakaling meron nga nakakulong dyan, bakit naman ako makikinig sa'yo? Hindi naman ikaw yung amo ko. Isa pa, ikaw na rin ang nagsabi, mga aswang ang kinukulong nila. Di ba nga mas maganda yun? Nababawasan ang panganib sa paligid. Hindi mo alam ang sinasabi mo. Paano hindi ko alam? Munti ka na nga ako mahabol at malapa ng aswang nung nakaraan. Hindi lahat ng mga aswang ay masasama. Hindi lahat hayok sa laman ng tao. Kalukuhan niya sinasabi mo. Sa mismong sandaling yun ay agad akong naistatwa ng tinaliman niya ako ng tingin. Napansin ko ring bahagyang namula ang mga mata ng babae. Nalamig ako at pinagpawisan ng gusto hanggang sa bigla na lang siyang pumikit. Yumuko at humugot ng malalim na buntong hininga. Pasensya ka na. Nadala lang ako. Aswang ka nga. Katulad ka nang umabol sa akin dati. Aswang. Aswang. Nang makabuelo ay dali-dali akong tumayo at saka tumakbo papasok ng gate. Lumingon ako sa kinaupuan namin ng babae at di na ako nagulat nang makitang wala na siya roon. Ano kaya talagang binabalak ng babaeng yun? Ako pa talaga ang hininga niya ng tulong para patakasin ng tatay niya kuno. Anong tinitignan-tignan mo dyan, sige? Kuya, kasi po, andyan na naman po yung kakaibang babae. Tumatanong na naman po sa mansyon. Pero nakausap ko po siya kanina. Ano namang sinabi niya sa'yo? Nasa loob daw ng mansyon yung tatay niya. Tulungan ko raw siya na makatakas. Ano namang nasa loob ang tatay niya? Wala namang ibang tao ron eh. Ako lang ang nakakapasok doon. Maliban siyempre kay Madam kapag pumupunta siya rito. Yun na nga rin po yung sinagot ko sa kanya, kuya. Paano ka ako magkakaroon ng ibang tao dyan? Tsaka yun, kumpirmadong aswang nga yung babaeng yun. Bigla na lang kasing namula yung mga mata niya eh. Sinasabi ko sa'yo, Mario, mag-ingat ka sa mga nakakausap mo. Mas maganda kung maglagay ka palagi ng baong sa bulsa mo. Para di ka masyadong lapitan ng mga aswang. Ayaw nila sa amin yan. Sinunod ko nga ang payo ni Kuya Siloy. Araw-araw ay naglalagay ako ng bawang sa bulsa ko. Nakikita ko pa rin ang kakaibang babae pero hindi na ako naglakas loob na lumapit ulit sa kanya. Hanggang sa lumipas ulit ang ilan pang linggo, muling dumating si Madam Rosario sa mansyon. Madam, bilisan niyo ho. Masyadong malakas ang ulan. Ito po ang payong. Siguraduhin mo nakasarado ng maayos sa mga bintana, Siloy. Mamaya pasukin na naman ang ulan ng mansyon. Opo, Madam. Inayos ko na rin yung buta sa bubong. Lintik. Napakalakas ng kidlat na yon. Tumama sa puno. Madam, tara na sa loob. Hindi naligtas dito. Kuya, tignan nyo. Nagulantang kami ni Kuya Siloy at Madam Rosario nang tamaan ng kidlat ang patay na puno sa gilid ng mansyon. Ilang sandali lang ay umuga na ito ng paunti-unti. Hanggang sa tuluyan na ngang bumagsak. Tinamaan nito ang bintana sa may first floor. Basag ang salamin at pumasok ang tubig ulan.
Bilisan niyo si Iloy! Alisin niyo yung puno at takpan niyo yung bintana. Kailangan natin pumasok para matanggal yung sanga na nakapasok sa bintana. Pero kuya, di ako pwede pumasok sa mansyon. Natutuwa ako sa pagiging masunurin mo, Mario. Pero hayaan mo na. Pumasok ka na muna ngayon. Basta sa unang palapag ka lang, ha? At huwag kang gagalaw ng kahit anong hindi mo kailangan. Sige po, madam. Tinulungan ko nga si Kuya Siloy na alisin yung puno. Napakalakas talaga ng ulan noon pero di namin pwedeng ipagpaliban ang gagawin kaya naman basang-basa kami ni Kuya Siloy. Tinabi namin ang nabuwal na puno sa gilid ng mansyon. Ngayon, ako ang magkakabit ng trapal sa bintana. Ang gawin mo naman, linisin mo yung tubig ulan na nakapasok. Siguraduhin mong matutuyo yung sahig kaagad. Kahit bukas ko na lang lagyan ng floor wax. Masusunod kuya. Ako nang bahala dito. Lumabas si Kuya Siloy para magkabit ng trapal sa bintana. Si Madam naman ay nasa kanyang kwarto sa second floor. Magsisimula na sana akong maglinis ng sahig nang mapagtanto kong nasa loob na nga pala ako ng mansyon. Unang beses ko pala ito na makapasok dito sa mansyon. Tama nga. Sobrang luma na nga talaga ng bahay na to. Medyo malikabok na nga rin at marami na makasapot ng gagamba. Pero bakit kaya pumupunta pa rin dito si Madam? Tuloy-tuloy pa rin ang malakas na ulan sa labas. Iginala ko ang paningin. Wala halos mga muebles sa loob. O konti lang ang mga upuan. Isang aparador sa may sala, tapos pahabang mesa sa hapag. Meron din akong nakitang hagdan na papunta sa baba. Siguro ay isa yung basement. Kapansin-pansin din na marupok na talaga ang maraming mga sementado o kahoy na bahagi ng bahay. Swerte na lang na hindi napinsala ng mas malala ng mawagsakan ng puno. Maglinis na nga lang para matapos ko na agad to. Mamaya mapagalitan pa nila ako. Sinimulan kong linisin ang tubig ulan na nakapasok sa mansyon. Sa unang mga minuto ay tuloy-tuloy naman ang trabaho ko. Subalit, nang makalapit ako sa hagdan papuntang basement ay may napansin ako sa sahig. Bakas ng paa. Pero, ang laki naman yata niyan. Tsaka, bakit may mga parang kalmot dito sa hawakan ng hagdan? Diyos ko, kumakalabog. Galing sa baba. Mario! Anong ginagawa mo dyan? Bakit di mo ginagawa ang trabaho mo? Kuya Siloy, kasi po, may nakita akong kakaibang bakas. Tapos may kumalabog. Ano po bang meron sa baba? Huwag mo na lang usisain pa yan at gawin mo na lahat ng trabaho mo. Binalaan ka na kanina, di ba? Huwag mong galawin ang mga di kailangan. Ituloy mo na yung ginagawa mo. Opo, kuya. Opo. Bumalik ako sa paglilinis ng sahig pero hindi ko na maalis ang isip ko sa mga napansing mga bakas at kalabog. Ano kaya talaga ang tinatago ni na Kuya Siloy at Madam Rosario? Wala nga bang ibang tao rito? Paano kung meron? Umikot sa isip ko ang mga sinabi sa akin ng kakaibang babae. Sinubukan kong isantabi ang mangkuro-kurong yon pero talagang hindi ko na napigil ang pangangati ng utak ko. Kaya naman napagpasyahan kong mag-imbestiga na nga ng palihim sa mansyon. Mabuti naman at nalinis niyo agad ang sahig ng mansyon. Mahusay kang kumilos, Mario. Wala pong ano man yun, Madam. Tsaka salamat po dito sa masarap na hapunan. Kanina pa nag-iingay ang mga alaga natin, madam. Palibasa, kabilugan ng buwan kasi ngayon. Ganat ng kabilugan mamaya. Alaga? Ano pong alaga? May mga alaga pala kayo rito, kuya? Mga aso.
Malalaki ang aso. Nandun sa basement. Yun ang mga narinig mong kalabog kanina. Pagkatapos kumain, bumalik ka na kaagad sa tulugan ninyo. Gaya ng dati, manatili ka lang doon ang buong gabi. Huwag kang lalabas o sumilipan lang, naiintindihan mo ba? Opo, madam. Naintindihan ko po. Pagkatapos maghapunan ay agad na nga akong lumabas ng mansyon. Diretso na sana ako sa tinutuluyan namin ni Kuya Siloy nang makita ko na naman ang babae sa may gate. Nakatingin siya sa akin. Ito ang unang beses na nagpakita siya ng gabi. Siguro, tinitignan niya kung pagbibigyan ko ba ang sinasabi niya. Kung maniniwala ba akong nasa mansyon nga ang tatay niya. Pero hindi. Kailangan ko muna mag-imbestiga. Ayoko magpadalos-dalos. Tumuloy ako sa maliit na bahay sa bakuran. Bago pumasok ay nakita ko pang nakadungaw sa isa sa mga bintana sa mansyon si Kuya Siloy. Kaya naman kumilos ako para isarado ang buong bahay. Pinatay ko ang lamparilla at nahiga. Kung tama ang tansya ko, lalabas ako kapag maghahating gabi na. Titignan ko kung ano man ang ginagawa ni Madam Rosario sa loob. Sa palagay ko kasi, kinalaman niyo sa mga alaga nila. Sigurado ako nagsisinungaling si Kuya Siloy. Sigurado akong bakas na mga paa ng tawang nakita ko sa may hagdan. Medyo malalaki nga lang, pero malabong gawa ng aso ang mga yon. Pagsapit ng alas 11:30 ng gabi, lumabas ako sa tinutuluyan naming bahay. Nakakakilabot ang medyo madilim na paligid. Nakatago kasi sa makapal na mga ulap ang bilog na buwan. Hindi pa man ako nakakatawid ng bakuran ay nagpalinga-linga na ako. Pakiramdam ko kasi may mga nagmamasid sa akin. Nananayo na talaga ang balahibo ko. Pero bahala na. Tutuloy ko na to. Lumakad ako papuntang mansyon. Todo ang pag-iingat ko para hindi makagawa ng ingay. Dumiretso ako sa may hagdanan pababa. Kabadong-kabado na ako noon pero talagang tinatagan ko lang ang sarili ko. Tatlong pinto. May tatlong kwarto pala rito. Alin kaya ang uunahin ko? Tama na! Tigilan niyo na ako! Napaka-hapde! May sumisigaw. Doon galing sa bandang kanan. Nagulantang ako nang may pumailan lang na hiyaw ng isang halimaw. Doon din nagmumula yon sa pinanggalingan ng sigaw ng tao. Nilapitan ko ang pinto sa may bandang kanan ng pasilyo. Ipiniig ko ang tenga ko roon at nakumpirma kong doon nga galing ang sigaw. Itigil niyo na! Itigil niyo na yan! Bubuksan ko ba? Baka makita nila ako. Bahala na. Tatakbo na lang ako kung sakali. Bahaw. Anong amoy ba? Sina Madam Rosario at Kuya Siloy. Anong ginagawa nila doon sa lalaki? At ano yung nasa gitna? Kabaong? Hindi manguya ng utak ko ang mga nasaksihan sa loob ng pinto. Pagkabukas ko pa lang ay dinumog na ako ng sari-saring amoy. Magkahalong amoy ng dugo, bulok na laman at formalin. Panginoon ng dilim, tingin mo ang aking panalangin. Tanggapin mo ang aking alay at ibalik mo ang espiritu ng mahal kong anak. Panginoon ng dilim, dinggin mo ang aking sumamo. Mga taga-kulto ba sila, Madam? Sumasamba sila sa demonyo. Sa bandang gitna ng kwarto ay merong altar na may ribulto ng dyablo. May nakasindi rin doong mga itim na kandila. Sa baba ng altar ay may isang itim na kabaong pero di ko matanaw ang nasa loob. Sa tabi ng kabaong ay nakaluhod si Madam, nagdarasal paharap sa ribulto. Itiwan niyo ako! Pakawalan niyo ako! Itiwan niyo ako!
Ang malagim na hiyaw. Sa lalaki niya nanggagaling. Kung ganun, aswang pala ang isang yan. Pinapahirapan nila ang isang aswang. Nakasalampak malapit sa kabaong ng isang may katandaang lalaki. Wala po siyang saplot pang itaas. Tapos payat na payat ang katawang puno ng sugat. Kasama na po roon ang medyo malalim at pahabang sugat sa may dibdib. Sariwang-sariwa pa po yun at may tumutulo pang konting dugo. May nakagapos din sa kanyang abakang lubid. Naaktuhan ko nang hinila ni Kuya Siloy ang braso ng lalaki at iniumang yun sa bukas na kabaong. Pagkatapos ay pinutol niya ang isang daliri nito at saka hinayaang tumagas ang dugo papunta mismo sa ataul. Mga walang hiya kayo. Pakawalan niyo na ako. Tama na. Ayoko na. Hindi ko na kaya. Tama na. Tama na! Panginoon naming makapangyarihan, tanggapin ninyo ang aming alay. Alay kapalit ng pagbabalik ng buhay ng mahal kong anak. Hindi ko na kayang manood. May isang demonyo ang ginagawa nila dito. Oo, aswang ang pinapahirapan nila. Pero hindi ko pa rin malunok. Napaatras ako ng konti dahil sa kilabot sa nakita. Nakaligtaan kong pinipigilan ko palang sumara ang pinagsisilipan kong pinto noon, kaya naman bigla itong nagsara ng malakas nang mabitawan ko. Kapag umakyat ako paalis ng basement at dumiretso palabas ng mansyon ay sigurado mahuhuli ako. Naisip kong kailangan ko munang magtago sa loob ng mansyon. Sa pagkataranta ko, doon ko naisip pumasok sa isa sa mga saradong pinto sa basement. Muntik na ako dun. Sana hindi nila ako nakita. Teka, nasaan na ba ako? Anong kwarto ba? Sino ka? Natigilan ako nang may magsalita mula sa likod ko. Lumingon ako. Nakita kong nasa isang malaking kwarto pala ako. May iilang mga sako sa isang gilid. Mukhang mga gulay at prutas ang laman, tapos nakita kong merong 6 na malalaking mga hawla. 2 sa mga yun ay may lamang mga tao. Napatingin ako sa nagsalita at agad ko itong namukhaan. Diyos ko, siya yung lalaki nasa bangungot ko. Ang tatay ng babae. Sino ka ba? Mukhang hindi ka kasama ni na Rosario. Wala akong maramdamang masamang intensyon sa'yo. Ano ang ginagawa mo rito? Ako muna ang sagutin mo. Sino ka? Sino kayo? Bakit kayo nakakulong dito? Magtago ka. Ano po? Ako? Magtatago? Huwag ka nang magtanong. Bilisan mo na. Papunta na sila rito. Diyan ka sumuot sa likod ng mga sako ng gulay. Ha? Opo. Hindi na ako nag-isip. Mabilis na akong kububli sa likod ng mga sako. Hindi nagtagal ay bumukas ang pinto. Nanginig ako. Lalo kong nisiniksik ang katawan ko sa pagitan ng mga sako at ng pader. Dahan-dahan lang. Masyado na akong nanghihina. Hindi ko na kaya. Bilisan mo nang pumasok. Glilinis pa ako ng altar. Tsaka tibayin mong loob mo, tanda. Sayang din yung dugo mo. Ang hirap pa namang manghuli ng aswang ngayon. Tibor! Anong ginawa nila sa'yo? Tibor! Pumasok sa kwartong yun si Kuya Siloy. Inakaladkad niya ang lalaking pinapahirapan nila sa kanilang altar. Napansin kong napakaraming latay at sugat ng lalaking yun. Putol ang isa niyang daliri at hindi pa lubusang tumitigil ang pagdurugo noon. Bumabahid pa ang dugo sa sahig. Diniretso siya ni Kuya Siloy sa isa sa mga hawla. Magpahinga ka muna dyan para makabawi ka naman ng lakas. May tubig na dyan, nilagay ko kanina. Mga hayop kayo! Mga limaw! Masahol pa kayo sa demonyo! At kayo? Hindi? Malinis ba kayo?
Bakit nakakalimutan mo, tanda? Mga aswang kayo. Mga halimaw kayo. Mga demonyo. Marami nang pinatay ang mga kalahi nyo. Kasama na ang magulang ko. Ilang ulit ko ba kailangan sabihin sa'yo? Hindi kami ang pumatay sa mga magulang mo. Wala akong kasalanan. Walang kasalanan si Tibor. Mula pagkabata hindi na kami kumakain ng tao. Nagkakamali kayo ng pinaghihigantihan. Sa palagay mo ba talagang maniniwala ako sa'yo? Ha? Aswang ka. Yun lang ang kailangan mong malaman. Mga aswang kayo. Masasama kayo. Mga alagad kayo ng dilim. Ang dapat sa inyo, mamatay! Magpasalamat pa nga kayo at pinapakinabangan kayo ni Madam eh. Mabuti na yon na magkaroon naman kayo ng kahit katiting na halaga. Hindi kayo magtatagumpay. Hindi kayo magtatagumpay ng amo mo. Anong sabi mo? Hindi ninyo na maibabalik ang buhay ng isang tao kapag namatay na. Hindi kayo magtatagumpay. Sinasabi mo lang yan kasi gusto mong makalaya. Kilingan mo pa ang panguto mo, gago. Ano ba pinag-uusapan nila? Bubuhayin? Ang patay? At aswang? Kung ganun, aswang nga ang mga lalaking to. Diyos ko po. Nang nakaalis na si Kuya Siloy ay dahan-dahan na rin akong lumabas sa pinagtataguan ko at muli akong humarap sa may hawla. Umalik ka rito kapag may pagkakataon. Mag-usap tayo, iho. Bakit naman po ako babalik? Mga aswang kayo. Mga halimaw kayo. Ay, hindi kita masisisi kung bakit yan ang paningin mo sa amin. Pero nakikiusap ako sa'yo. Bumalik ka rito. Tulungan mo kami. Kahit itong kasama ko na lang, iligtas mo siya. Itakas mo siya. Hindi na makakabalik yan. At kung bumalik man yan, gagawin ko yung hapunan. Nang magsalita ang ikatlong lalaking nasa isa pang hawla ay agad akong napalingon doon. Namukhaan ko rin po agad yun. Hindi ako pwedeng magkamali. Siya rin mismo ang aswang na muntik nang makadali sa akin nung unang dating ko kina Madam Rosario. Ang aswang na naganyong mabangis na aso. Pinadlisikan niya ako ng tingin. Ramdam kong tumagos yun hanggang sa buto ko. Pagpasensyahan mo na itong isa naming kasama. Malala lang talaga ang sayat ng kanyang utak. Ako pa talaga may sayad. Ikaw nga tong aswang na ayaw kumain ng tao. Ikaw ang nababaliw, tanda. Aalis na po ako. Babalik na lang po ako kapag nakatsyempo. Ayoko na dito. Maingat akong lumabas ng basement at umakyat ng hagdan. Pagkarating ko sa unang palapag ay napansin kong walang tao sa paligid, kaya naman tuloy-tuloy na akong tumakbo papunta sa tinutuluyan naming bahay ni Kuya Siloy. Sana talaga wala nakapansin sa akin. Lagot ako kapag nakita ako ni Kuya Silo o ni Madam. Pero bakit kaya sila nandun? Mabuti at nakabalik ka na. Kuya Siloy, Anong nakita mo? Nagulantang ako nang lumakad mula sa may kusina ang katiwala ng mansyon. May hawak siyang itak at may nakasukbit pang pistola sa kanyang bewang. Nakatitig siya ng malalim sa akin. Napatras ako at napasandal sa saradong pinto. Nanginig ako sa kilabot. Mas matindi pa sa naramdaman ko sa kulungan ng mga aswang. Sabi ni Madam sa susunod na buwan, sasama ka na raw sa ritual. Alam mo na ang lihim ng mansyon, kaya hindi ka pwedeng tumanggi. Tsaka huwag ka mag-alala, may dagdag bayad naman. Dodoble ng sahod mo. pero Kuya, hindi ko naman po... Nakita mo yung isang aswang doon, di ba? Yung muntik nang pumatay sa'yo dati? Kapag umayaw ka,
magiging hapunan ka ng baliw na yon. Gusto mo ba yon? Kuya, bakit niyo pa ginagawa to ni Madam? Ano bang pakay niyo? Gusto ko lang gumante sa mga aswang. Aswang ang pumatay sa mga magulang ko. Sila ang dahilan kung bakit ako naging ulila. Gusto ko lang pumatay ng aswang. Wala akong pakialam kung sa paanong paraan. Hindi naman po kasi makataong ginagawa niyo doon. Sabihin na natin mga aswang sila, pero... Aswang sila. Yun na yun. Wala nang palusot na kailangan. Mga nilalag sila na dilim. Mga salot sila. Kailangan nilang mamatay. Naintindihan mo ba yon? Ngayon, dalawa lang ang pagpipilian mo. Sasali ka sa ritual o magiging hapunan ka ng mga halimaw na yon. Hindi ka rin pwedeng tumakas. Alam namin kung saan ka nakatira sa Bohol. Kaya, ano na? Hindi niyo ako pinapapili. Isa lang talaga ang binibigay niyo sa akin pwedeng gawin. Mabuti at alam mo. Sasama ka sa akin. Bumalik tayo kay Madam. Pero kuya... Halika na! Huwag kang babagal-bagal. Ubusin mong pasensya ko at tatagpasin ko yung ulo mo. Kabado man ay sumunod ako sa katiwala ng mansyon. Lumabas kami sa tinutuluyan naming bahay at lumakad sa bakuran. Sandali akong natigilan kasi parang nakita ko ang babae sa may likurang gate. Pero wala naman akong nakitang tao nang tumitig ako ron. Nagpatuloy na lamang ako sa paglalakad kahit nanginginig na ako. Dumiretso kami ni Kuya Siloy sa ibaba ng hagdan papuntang basement. Nakausap mo na ba tong si Mario ha, Siloy? Opo, Madam. Nasabi ko na ang alok. Mabuti kung ganon. Madam, ano po bang gagawin ko? Tsaka para saan po ba kasi itong ritual niyo? Halika, sumunod ka sa akin. Saan po ba tayo? Ipapaliwanag ko sa'yo kung bakit ko ginagawa ang lahat ng ito. Napatingin ako sa pasilyo ng basement. Una kong napansin ang pinto ng kwartong pinagkukulungan sa mga lalaking aswang. Mabilis kong kinabig ang paningin ko, saka lumingon sa pinto ng silid ng ritual. Nanuyo ang lalamunan ko. Binubulungan na ako ng isip ko na tumalikod na at tumakas, pero alam kong hindi ko yun pwedeng basta na lang nagawin. Sa nakikita mo, ito ang kwarto ng ritual. Dito namin isinasagawa ang balak ko. Pagkapasok sa kasumpa-sumpang kwarto ay mabilis kong iniligid ang paningin ko. Napakaraming bahid ng dugo sa sahig. Napadapo rin ang tingin ko sa ribulto ng demonyong nasa altar. Napaatras ako ng isang hakbang nang mapatitig doon. Matindi na rin ang panginginig ng kalamnan ko. Balak? Ano pong balak niyo? Ang muling buhayin ng anak ko. Lalong nanlamig ang kalamnan ko sa narinig. Napatingin ako sa kabaong na nasa bandang ibabalang ng altar. Binuksan yun ni Kuya Siloy at bumungad sa paningin ko ang isang kalansay. Nababahiran ng dugo ang bandang bungo pati na ang suot nitong barong. Ano to? Bakit niyo ginagawa to, Madam? Dahil mahal na mahal ko ang nag-iisa kong anak. Mahal na mahal ko ang anak ko. Tapos papatayin lang ng ganon? Papatayin lang ng isang aswang? Pinatay rin po ng aswang ang anak niyo. Oo. Gusto kong gumante. Gusto ko silang patayin lahat. Pero hindi ko rin matiis isiping nabubulok lamang sa ilalim ng lupa ang mahal kong anak. Kaya hindi ako nagsayang ng oras. Nagsaliksik ako. Kumausap ako ng maraming tao sa loob at labas ng bansa. Hanggang sa may nakapagturo sa akin posibleng ang maibalik ang anak ko. At ang maganda pa sa paraang ito, magagawa ko ring maghigante sa mga halimaw na yon. Pero Madam, may sa demonyo tong binabalak niyo. Hindi pwedeng buhayin ng patay na.
Isa pa, hindi ito ikatutuwa ng Panginoon. Mario, pinipigil ko lang ang galit ko sa sinasabi mo. Naiintindihan kita. Alam kong nalilito ka pa lang sa mga nalaman mo. Bago pa sa'yo ang mga bagay nito eh. Pero ito ang totoo. Maaring buhayin ng namayapa na. At alam ko ang ritual na dapat gawin para doon. Ano naman po magagawa ko sa ritual nyo? Wala naman po akong alam sa mga ganyan, madam. Ngayon ko nga lang din nalaman na totoo palang may mga aswang mula nang dumating ako rito. Tutulong ka sa pagpapahirap sa mga aswang. Padadanakin natin ang dugo nila sa salid na ito. Mas maraming dugo, mas mainam. Pero hindi natin agad tatapusin ang buhay nila. Ang gagawin natin ay unti-unti nating uubusin ang kanilang dugo hanggang tuluyan na silang manghina at mamatay. Mga demonyo kayo. Hindi kami ang kalaban, Mario. Ang mga aswang na yan ang kaaway. Sila ang mga alagad ng dilim. Itong si Siloy na ulila dahil sa mga aswang. Ang anak ko rin ay pinatay ng isang aswang. Kaya patas lang nagantihan namin sila. Tama lang na dugurin nila ang bubuhay sa anak ko. Naiintindihan mo na ba? Hindi ko pa rin maintindihan kung bakit yung ginagawa to, madam. Oo, masasama ang mga aswang. Kaso hindi pa rin kasi talaga tama ang ginagawa nyo. Pero, sige po, susunod ako sa gusto nyo. Tutulong ako sa ritual. Mabuti kung ganon. Madali ka naman palang kausap. Matapos naming mag-usap ay hinayaan na nila akong makalabas ng mansyon at bumalik sa tinutuluyang bahay. Anong gagawin ko? Hindi rin naman ako pwedeng tumakas na lang basta. Baka sundan lang din nila ako sa buhol. Baka mapahamak pa si na tatay. Kailangan kong mag-ingat. Kailangan kong pag-isipang maigi ang mga gagawin ko. Di ako nakatulog ng maayos noong gabing yon kakaisip sa gagawin ko. Nang sumunod na araw naman ay nanatili muna si Madam Rosario sa mansyon at pagsapit ng hapon ay pinatawag na nga nila ako. Madam, tawag niyo po ako. Aalis kami ni Siloy. May nabalitaan kaming lugar na may aswang. Pupuntahan namin yun upang subuking hulihin ang halimaw. Ikaw ang maiiwan dito. Ang gagawin mo, linisin mo ang mansyon. Itong sala, ang kwarto ko sa ikalawang palapag at pati na ang kwarto ng pangriritual. Sige po. Uuwi kami bago maghapunan, pero kami na magdadala ng pagkain. Huwag kang gagawa ng kalokohan dito ha, Mario. Baka mamaya imbis na aswang, ikaw pa ang tamaan nitong baril ko. Maliwanag? Naiintindihan ko, kuya. Umalis nga po sina Madam Rosario at Kuya Siloy. Ginamit nila yung sasakyan ni Madam. May pistolang nakasukbit sa bewang ng katiwala at itak naman sa kabila. Ako naman ay sinimulan agad ang paglilinis ng mansyon. Inuna ko ang kwarto ni Madam. Ayos naman pala tong kwarto ni Madam dito. Mukha ng typical na kwarto ng mga mayayaman. Akala ko, lumang silid na naman ang dadatnang ko eh. Di ako mahirapan maglinis dito. Pero, nakakakilabot talaga ang ribultong yan. Ganyan din pala rito. Sa ibabaw ng tokador ay nakatayo rin ang isang ribulto na katulad nung nasa ritualan. Kaya naman napabulong ako sandali ng dasal. Marami ring mamahaling mga gamit sa kwartong yun. May nakita rin akong maliit na baul na may lamang mga alahas at pera. May nakalapag ding kumpol ng mga susi sa tabi ng baul na yun. Nilinis ko nga po ang kwartong yun at pagkatapos ay sinunod ko ang ibang bahagi ng mansyon hanggang sa nakarating na ako sa may basement. Pwede lang talaga. Ayoko nang bumalik sa kwartong yun. Binata! Alam ko nandiyan ka sa labas. Pumasok ka rito. Pag-usap tayo sandali. Alam kong naririnig mo ako. Halika, huwag kang matakot.
Tinatawag ako. Pasok pa ako. Itatakas ko na ba sila? Ito na ba yun? Sandali akong nag-isip sa harap ng pinto ng kulungan ng mga aswang. Nang muli akong tinawag ng lalaki ay nagpasya na akong pumasok. Ano pong kailangan nyo? Bakit nyo po ako tinatawag? Sinabi ko na sa'yo kagabi, iho. Kailangan namin ng tulong mo. Kailangan namin ng tulong para makatakas sa lugar na to. Pero Manong, mga aswang po kayo. Hindi ko po kayo basta pwede na lang pakawalan. Isa pa, delikado ako. Ang pamilya ko sa Bohol. Baka tugisin kami ni na Madam. Nauubos na talaga ang lakas ko, Oren. Masyado nang maraming dugo ang nawawala sa akin. Napatingin ako sa kabilang hawla nang may dumaing doon. Nakita ko ang aswang na pinahirapan ni na Madam noong nagdaang gabi. Hindi pa naghihilom ng maayos ang mga sugat niya. Napakarami na ring dugo na nagkalat sa kinasasalampakan nito. Iho, nagmamakaawa ako sa'yo. Kung ako lang ay ayos lang na matagal pa ako rito. Pero kasi, nahirapan na itong isang kasama kong si Tibor. Ayokong may mamamatay na naman sa harap ko. Tsaka, nanganganib din ang anak ko. Baka mapahamak si Myla. Ang anak nyo? Yung babae sa may gate? Balak manugis ni Rosario ng mas marami pang aswang. Kasama na ang angkan namin. Iho, ayos lang kung mamamatay ako rito. Pero di ko maaatim na mapapahamak pati ang anak ko. Oo, mga aswang kami. Pero hindi kami nananakit o pumapatay ng mga tao. Maniwala ka sa akin. Hindi kami masasama ng anak ko. Yan din ang sinasabi nyo kagabi. Mga aswang na hindi kumakain ng tao. Meron ba talaga nun? Tignan mo, Oren. Pati yung batang yan, hindi makapaniwala sa sinasabi mo. Malukuhan naman kasi ang kabaitan nyo. Mga aswang kayo. Mga aswang tayo. Tawang pangunahin natin pagkain. Tapos ayaw nyo. Kalokohan. Huwag mo kaming itulad sa'yo! Sandali kong minasdan ng usapan ng dalawang aswang. Isang dating muntik nang pumatay sa akin at isang nagsasabing hindi kumakain ng tao. Sa totoo lang ay hindi pa rin ako kumbinsido na may mabuting aswang pero pinili kong sumugal. Manong, ano po bang dapat kong gawin? Tinamaan ka nga naman ng lintik. Talagang tutulungan mo kami makatakas? Nagpapatawa ka ba? O sadyang tanga ka lang? Sila lang ang tutulungan ko. Hindi ka kasama ron. Ganito ang gawin mo. Una, kailangan mong makuha ang susi sa mga kulungang to. Ikalawa, kailangan mong sunugin ang buong bakuran. Sunugin ang bakuran? Puno ng mga pangontra sa aswang ang bakuran ng buong mansyon. Hindi kami basta makakalusot doon. Kahit pa makawala kami sa aming mga kulungan. Sa tingin mo, kaya mo ba yun? Baala na. Susubukan ko makakaya ko. Hanapin ko lang po ang susi. Maraming salamat sa iyo, iho. Tatanawin ko itong malaking utang na loob. Mario po, Manong. Ako si Mario. Maraming salamat sa iyo, Mario. Tawagin mo na lang akong Oren. Pagkatapos naming mag-usap ni Mang Oren ay agad na akong lumabas sa pinagkukulungan nilang silid. Umakyat ako pabalik sa kwarto ni Madam Rosario. Sandali ulit akong natigilan ng mapatitig sa ribulto ng demonyo. Ang kumpul ng mga susi. Malamang kasama rito ang susi sa kulungan. Gagawin ko na to. Tutuloy ko na to. Hindi mo ako masisindak. Demonyo ka! Mabilis kong dinampot ang kumpul ng mga susi pati ang maliit na baul na puno ng mga pera at alahas ay kinuha ko rin
Sunod ay lumabas ako ng mansyon. Nakita kong palubog na pala ang araw. Baka bumalik na sina Madam at Kuya Siloy. Kailangan kong bilisan. Pagkabalik sa tinutuluyan naming bahay ay kinuha ko ang bag ko. Nilagay ko roon ang baul. Pagkatapos kumuha ko ng bote ng gaas sa kusina. Mabilis ko yung isinaboy ng paunti-unti sa buong bakuran. Kinulang pa nga po yun, kaya kinuha ko pa yung gaas sa loob ng bansyon. Pati gaas ng mga lamparilla ay ginamit ko na rin, tapos kumuha rin ako ng isang kahon ng posporo. Mga Oren, ito na po ang mga susi. Susubukan kong buksan ang hawla nyo. Tapos ko na rin sabuyan ng gas ang buong bakuran. Sisindihan ko na lang po yun mamaya para magliyab. Oren, mauna na kayo. Makakapagpabigat lang ako sa inyo. Unahin mo ang anak mo. Hindi pwede yung sinasabi mo, Tibor. Sasama ka sa amin. Akong bahalang umalalay sa'yo hanggang sa makauwi tayo. Talaga bang itutuloy niyo yan? Itutuloy ko to. Pero hindi ka kasama. Halimaw! Para namang hindi rin nalimaw yung mga papakawalan mo, hangal. Pakawalan mo rin ako, bata. Buksan mo rin tong kandado rito. Kung gagawin mo yun, pangako, hindi kita sasalakayin. Yung mga amo mo ang uunahin ko. Pero kung hindi mo bubuksan to, ikaw ang tutugisin ko kapag nakawala ako. Hindi. Hindi kita pakakawalan dyan. Sige na, Mario. Bilisan na natin. Sinusian ko nga po ang mga kandado sa hawla ni Mang Oren at ng lalaking nanghihina na si Mang Tibor. Pagkatapos ay binulsa ko ang kumpul ng mga susi. Inalalayan ni Mang Oren ang kanyang kasama tsaka sabay na kaming dumiretso palabas ng mansyon. Noong nasa pinto na kami ay kikilos na sana ako para silaban ng bakuran, subalit Ako, lagot na. Ito na nga ba sinasabi ko? Patay! Subukan niyong ituloy ang binabalak niyo at mamamatay ang mabaeng to. Pakawalan mo akong hayop ka! Bitiwan mo ako! Bitiwan mo ako! Bitawan mo ang anak ko. Mario! Kung kailan pinagkatiwalaan na kita, tsaka ka naman gagawa ng ganitong kalokohan. At talagang kumakampi ka sa mga halimaw na yan. Pasensya na po, madam. Pero hindi ko lang po malunok ang pagre-ritual nyo. Oo, aswang sila. Pero hindi pa rin tama ang magpahirap ng kahit na sinong nilalang. Mga tao pa rin po sila. Mga tao? Yang mga yan? Mga tao? Nababaliw ka na. Hindi tao ang makakagawa ng ganong pagpatay. Gaya sa nangyari sa mga magulang ko. Ngayon, dumapa kayo. Dapa! Parin Oren, iwan niyo na lang ako rito. Alam ko kaya mo pang mailigtas ang anak mo at itong si Mario. Pero kailangan, iwan niyo na ako. Mabigat lang ako. Sinabi ko na, di ba? Sabay-sabay tayong tatakas mula rito. Hindi ka namin pwedeng iwan. Isa pa, kailangan namin ng tulong mo. Ganito, may plano ako. Mario, makinig ka rin. mabilis ang ibinulong sa amin ni Mang Oren ang kanyang plano. Medyo nag-alala ako kasi alanganin ang naisip niya. Pero yun na lang ang pwede naming gawin nung oras na yun kaya pumayag na rin ako. Bitiwan mo ko! Ano ba? Nasasaktan ako! Ano pang tinutunga-tunga nyo dyan? Dapa! Bilisan nyo na! Kapag naubos ang pasensya ko, sasabog ang bungo ng babaeng to! Oo na, tatapa na kami. Eto na. Diyos ko, sana gumana ang plano namin. Sana. Dumapa nga kami ni Mang Oren. Pasimple ko namang dinukot ang posporo na nasa bulsa ko. Yan! Ganyan nga. Ngayon, babalik tayo sa loob. At sasama ka sa kanilang hawla, Mario. Bibilang ako ng 3. Kikilos tayo, Tibor. Kayahin mo ha. Kunting tiis na lang. Makakatakas na tayo. Ngayon, dahan-dahan kayong gumapang pabalik sa basement.
Bilisan niyo! Eto na. 1, 2, 3. Walang ano-ano ay biglang lumundag si Mang Oren diretso sa harap ni Kuya Siloy. Mabarilin pa sana siya ng katiwala subalit mabilis na niyang naagaw ang pistola nito. Ngayon, tignan natin kung hanggang saan kayo kapag wala kayong armas. Nalintikan na! Siloy! Ilag! Noon din po ay hinablot ni Mang Oren ang sarili niyang anak mula kay Kuya Siloy. Pagkatapos ay agad niyang tinadyakan ng katiwala sa may sikmura. Tumilapon ito ng konti at napatiha sa lupa. Lumingon sa akin si Mang Oren at yun na ang naging hudyat ko. Sinindihan ko ang posporo at hinagis yun sa madamong bakuran. Mang Oren! Eto na po! Walang iyak ang bata ka! Ang mansyon ko! Hindi! Ang anak ko! Ang anak ko! Ang mahal kong anak! Mario, halika na. Bilisan na natin. Opo, Mang Tibor. Nang hihinaman ay kinarga ako ni Mang Tibor sa kanyang likuran at agad siyang lumundag ng malakas papunta sa kinaroroonan ni na Mang Oren. Bilisan na natin bago pa tayo lamunan ng apoy. Hindi kayo makakatakas! Tibor! Hindi! Kaya ako na pong tatakbo sa sarili ko. Si Mang Tibor ang kargahin niyo. Mabilisan niyang inakay ni Mang Oren ang kanyang kaibigan pagkatapos ay agad na kaming kumaripas papunta sa gate. Una kaming dalaga habang nasa likod namin si Mang Oren. Tinitiis namin ang init ng apoy na sumasalubong sa amin. Pilit tumatalilis, nagdarasal na hindi tamaan ng mga bala. Bumalik kayo rito! Mga hangal! Bilisan natin. Kailangan natin makalapit sa bakod. Aray! Tinamaan ako sa biti. Ay, ayos lang kayo? Kaya ko pa. Magpatuloy tayo. Kumapit ka na sa akin. Ha? Bakit? Ang dami mong tanong, kapit na. Nang papalapit na kami sa gate ay bigla na lang hinablot ng dalaga ang isa kong balikat. Pagkatapos ay agad siyang lumundag palagpas sa ibabaw ng gate at lumapag kami sa labas. Agad ding nakasunod sa amin si Mang Oren. Mula sa labas ng bakod ay tanaw namin ang napakalaking amoy at usok na nasa loob. Ayaw mo pumatay? Dumudugo ng binti mo. Kaya ko pa. Huwag tayong basta tumigil. Hindi pa sigurado ang kaligtasan natin dito. Hindi! Bumalik kayo rito! Bumalik kayo rito, mga hamak na alay! Hindi! Hiyaw ng halimaw. Hindi ako pwedeng magkamali. Si Demio, siya yun. Yung isa pang nakakulong doon. Malamang nakatakas ang hayop na yon. Tuloy-tuloy kaming tumakbo palayo sa nasusunog na mansyon. Sa totoo lang ay nakukonsensya ako kasi lumalabas na ako ang pumatay sa mga amo ko. Gusto ko sana silang balikan at tulungan pero hindi na pwede. Una ay napakalaki na ng apoy at ikalawa ay nagngangalit na rin ang galit nila sa akin. Dito muna tayo magpahinga. Nakalayo na tayo. Siguro naman naligtas na tayo rito. Hindi na tayo mahabol ng Rosario at hindi na rin tayo basta matutuntun ni Demio. Si Mang Tibor, wala nang malay. Tumitibok pa ang puso niya. Pero mahina na. Reremedyohan ko muna ang mga sugat nito para tumigil ang pagdurugo. Mario, maraming salamat sa'yo. Salamat kasi naligtas mo yung tatay Oren ko. Pasensya na rin kasi nadamay ka pa sa problema namin. Nakawala yun. Ginawa ko lang sa tingin ko tama. Saan ka na ngayon, Iyo? May matutuluyan ka ba? Sa totoo lang, Mang Oren, napakagulo ng isip ko tungkol dyan. Una, hindi ko pa sigurado kung namatay nga ba si Madam Rosario dun sa apoy. Kapag kasi nakaligtas sila dun, baka tugisin nila ako at ang pamilya ko sa Bohol. Mukha namang hindi na sila makakaligtas doon. Kung mabuhay man sila sa apoy,
Sigurado namang papatayin sila ni Demyo. Gutom na ang hayop na yon sa ilang linggo pagkakulong eh. Sana nga po ganun, Mang Oren. Sana. May pamasahe ka ba pa uwi? Kung gusto mo, siguro, hanapan natin ng paraan yan. Iyon na lang yung bayad namin sa'yo. Hindi na kailangan. May nakuha naman ako doon sa mansyon eh. Oh. Siguro, tulungan nyo na lang ako ibenta to. Tapos, pagatian natin. Mahigit 1 linggo pa po akong nanatili noon sa Panay. Tinulungan niya ako ng mag-ama na ibenta ang mga alahas na nakuha ko sa kwarto ni Madam Rosario. Pagkatapos po noon ay tsaka na ako bumiyahe pa uwi ng Bohol. Pagkarating ay agad kong pinagimpake sina tatay at lumuwas kami pa Mindanao. Simula po noon ay hindi ko na ulit nakita pa ang magamang Oren at Myla. Gayunpaman ay habang buhay ko ng baon-baon ang bangungot na dinanas ko sa isinumpang mansyon na yon, pati na ang aral na ang kabutihan ay wala sa uri, kundi nasa puso. Hanggang dito na lang po itong kwento ko. Kung may mga kuro-kuro po kayong gustong sabihin, iwan ninyo lang po dyan sa comment section, okay? Tapos, ipapabasa ko na lang sa mga apo ko. Maraming salamat po.